Cheating is not a mistake, it's a choice. Pag nag-cheat ka, ginusto mo yun. Hindi yun aksidente. Hindi yun parang kanin na kapag napasok ka, pwede mong iluwa. Naakala natin, sa isang sorry lang, mawawala na lahat ng sakit na naidulot natin. Kung hindi mo kaya maging loyal, kung hindi mo kaya maging faithful, sana nung umpisa pa lang, hindi ka na pumasok sa commitment. Hindi yung lolokohin mo yung taong mahal na mahal ka. Ay, alam ko yung iba sa inyo hindi kayang aminin to, pero alam kong ganito yung mindset ng iba. Na instead na iwan mo na lang siya, total hindi ka na naman kontento sa pagmamahal niya. Mas pipiliin mo na lang mag-cheat para kung sakaling sumablay ka dun sa bagong trip mo, may babalikan ka. O, di ba ganun naman madalas yung eksena na? Pag-usapan natin yung kay Moira. Paano kaya ako ganito? What if nung mga panahong sinusulat niya pa lang yung kantang paubaya, alam niya na sa instinct na niya yung partner niya may ginagawa ng hindi tama? What if kaya siguro damang-dama natin yung sakit dun sa kanta niyang paubaya kasi siya mismo nararamdaman niyang may hindi na tama? Hindi ko ma-imagine kung anong magiging reaction ko pag dumating yung araw isang beses kakantahin ni Moira yung kanta niyang malaya. Laging ganito yung sistema eh, di ba? Na sa huli, sa relasyon, yung nagmamahal ng todo, siya yung laging talo. Sa totoo lang, walang kwenta yung kasali. Hindi talaga inapreso na pakasalan mo yung isang tao para lang mapatunayan mo o para lang mag-improve at masabi mo sa kanya na mahal na mahal mo talaga.